Namayagpag ang Tarlac City matapos tanghaling binibining kanlahi 2026 si Jean Gray de Jesus sa ginanap na Coronation Night itong March 6 sa Maria Cristina Park. Sa huling bahagi ng kompetisyon, ipinahayag ni de Jesus ang kanyang pananaw tungkol sa responsableng turismo kasabay ng pagbibigay diin sa kahalagahan ng sustainable living at environmental education upang mahikayat ang mga kabataan na pangalagaan ng kalikasan at mapanatili ang ecological balance. As your Binibining Kanlahi 2026, I believe that we have different breathtaking places here in Tarlac Province. And I think it's time for us to be a responsible tourism through sustainable living, through environmental education is the easiest way for us to instill to the young's mind the importance of ecological conservation and ecological balance. Because if we continue to empower the youth with knowledge, they will empower themselves with the right choices. And by then, we can make a lifelong commitment towards a safer, cleaner, and a more progressive Tarlac Province. Good evening. Ayon sa kanya, mahalagang mabigyan ng tamang kaalaman ng kabataan upang makagawa sila ng wastong desisyon para sa isang mas ligtas, mas malinis at mas maunlad na Tarlac. Idineklara namang first runner-up ang San Clemente, second runner-up naman ang Ramos, third runner-up ang Concepcion at fourth runner-up ang Paniqui. Nagpahayag naman ng pagbati si Governor Christian Yap sa lahat ng kandidata at kinilala ang kanilang pagsisikap na irepresenta ang kani-kanilang bayan sa prestiyosong patimpala. Congratulations sa inyong lahat. Nandito lang sila hindi lang para ipakita mga kagandahan, pero ipakita ang kanilang mga advokasya, ang kanilang katalinuhan, ang kanilang mga gustong isabi para para ma-promote ang kanilang mga bayan. Congratulations sa ating mga binibini, sa all the candidates. You make us all proud. Ang pagkapanalo ni de Jesus ay nagbibigay sa kanya ng pagkakataong kumatawan sa probinsya ng Tarlac sa Miss Universe Philippines 2027 kasabay ng layunin ng pamahalaang panlalawigan na higit pang palakasin ang turismo sa probinsya. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang Tutu, King Balen, Susuyo.